guys! Nelfa Des, nagbabalik naman ang inyong feelingira na vlogger. As you can see guys, basa yung buhok natin kasi i-review natin tong multi-function hot air brush. Blow dry, straightening, curling, fluffing, inner buckle. Uy, ang dami niyang magagawa guys. Ita-try natin to kung maganda ba siya. Kasi palagi ko siya nakikita sa Facebook. Tapos marami siyang review na maganda daw siya. Kaya i-try natin siya. Kadadating lang ito nung Sunday. Try natin kung maganda ba talaga yung niya. Bubuksan natin. Wow. Wow, ang laki niya guys. Kaya ang laki. Wow. Oh. Ganito kahaba. Ganito kahaba yung niya guys. Ang laki niya. Tapos, hindi naman siya masyadong mabigat. May paano siya oh. May brush siya guys. Yung maliliit na Para siyang yung brush talaga na ginagamit sa salon. Yan. Tapos, may nakalagay na off. May nakalagay na off, low, middle, high. Maghahanap kasi ako ng guys, yung mandalian. Kasi pag pumupunta ako ng trabaho, hindi ako halos nagsusuklay ng buhok. Kaya gusto ko yung pagka-blower ko ng gabi, maganda na siya yung ready to go na. Wala akong oras magplansya ng buhok pag umaga, pag pumunta ng trabaho, guys. Pagkasaksak mo ng niya, plug, ayan, umiilaw na siya. Nakikita niyo ba? Umiilaw na siya. Paanda rin natin. Ito yung low. Ayan. May hangin siya na lumalabas dito. Dito wala, kabila wala. Dito meron. Medium. Off pala yun. Ito yung middle guys. Ang mainit-init na siya. Kanina sa lola. Ito yung high. Try na natin guys. First, muna natin yung buhok natin. Hatiin muna natin. Unahin natin yung sa ibaba. Ayan. Ita-try muna natin yung yung low. Para hindi kaya ng low yung buhok ko guys. Makapal kasi. Try natin yung medium. Yan, medium na to. Dry na siya guys, ang bilis. Oh, kabila naman.
far, so good naman. Tingnan nyo. Straight naman siya, guys, no? Yan. Hitin natin yung high. Kasi makapal talaga yung buhok ko. Wow! Great! Tingnan niyo naman. Parang ganda niya, oh. Ganda niya gamitin, guys. 야매세요. 야다, 스카시요. 3-in-1. 난다케. Blow dry, straightening, curly hair. Curly, dittiru datte. Yattemimasu ka? Yamete yo. Tsugumi o ide. かわいいの人。恥ずかしい。恥ずかしくない。バイバーイ。バイバイ。もう終わり。もう終わり。Hi guys. Hi guys. つぐみです。 I'm Sugumi. Yay! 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 Tingnan yung nails niya, guys. Oh, ang ganda. Intermission. Kira-kira. Gumagawa to siya ng ano, guys, yung sa nail arts. Siya gumawa ng sarili niyang ano, nail. Nail.すごいじゃん。サラサラになるじゃん。すごくない？すごい。いいね。ほんと。タラーン。 Wow, tingnan mo naman, guys. Oh. Sara-sara. サラサラ。すごい。Hi guys. Marami akong bisita, guys. Tingnan nyo naman, guys, oh. Ang ganda ng ano niya, oh. なあ。 Shiny. Maganda. Shiny. Shiny. Yay. Shine like a diamond.
Goodbye. Bye-bye. ニットで5000円。 Bye. アマゾン。 Inutang ko pa itong ring light ko, guys. Utang. Arigato. Ang bilis lang niya, ha? Oh. Makapal tong buhok ko, pero mabilis lang siya. Tapos shiny. Ha? Charot! Sumusunod sa galaw. Charot. Big thumbs up. Tingnan natin kung hanggang kailan yung straight niya. Kasi yung plancha kasi, di ba, umabot siya ng 24 hours. So, tingnan natin hanggang bukas kung ganito pa rin ba siya. Hindi ka lugi sa sa binayaran mo. Kasi medyo pricey din siya. 6,990 yen. Na-order ko siya sa sa Beauty Bella. Tagal ko na itong nakikita sa Facebook, kaya lang parang hindi kasi ako naniniwala. Pero kasi kailangan ko talaga ng yung ready to go na ba pagkagising ko ng umaga. Hindi ko na kailangan magplansya ng buhok. Nung winter pa kasi hindi kasi ako nagpa-plansya, wala akong pakialam sa buhok ko. Iba pag summer. Kailangan parang kasi summer. Ewan ko ba't iba ang summer. Basta parang gusto kong ayos yung buhok ko pag summer. Ganda, diba? Maganda. Na-amaze ako sa kanya, guys. Na-amaze ako kaya. Pero tingnan muna natin, guys. Bukas. Bukas ng ng umaga kung same pa rin ba yung straight niyo. Pwede siya sa Pilipinas kasi 220 volts. Sa Pilipinas, diba, pwede siya gamitin. 110 naman dito sa Japan. Maganda siya. May papakita kong picture ng buhok ko pagkatapos ng blower na yung normal na blower lang. Kumpara nito. Papakita siya dito. Good morning, guys! Update tayo sa buhok. Tingnan niyo naman. Brush ko lang siya. Yan. Straight pa rin siya. Tingnan natin mamaya kung straight pa rin ba hanggang hapon. Hi, guys! It's 9 o'clock na. So, 24 hours na siya. Tingnan natin yung buhok. Oh, straight pa rin siya, guys. Wala pa rin So, ibig sabihin, maganda siya. Naglala siya ng 24 hours. Good job. Maliligo na ako, guys. Tapos na yung natin. Maganda siya, guys. Maganda. Good. Bye-bye, guys. Paki-like yung video kung nagustuhan nyo. Bye-bye. Shoutout pala ko kay Felix Montevilla and Marianne Gisihan from Jensen. Tagaay kong mangga. Kanang lata lang, pang mango float lang. Bye, guys.